Praise the Lord. Thank you, Sister Grace, for leading us a prayer. Isapong pong pinagpalang umaga sa bawat isa. Amen. Good morning po. And uh, bago po tayo pumunta sa message, gusto ko lang pong bigyan diin yung sa uh, gagawin pong youth camp po natin this coming June. Uh, kung kayo po ay kinakatok ng Panginoon, ng Holy Spirit na mag-sponsor po ng uh, kabataan, kasi po marami pong mga kabataan na hindi po nila kaya yung 2,200, at malaking impact po ito, ako po ay uh, malaking pagbabago po ang ginawa po ng youth camp sa akin na uh, dapat di po ako kasali. Pero dahil meron po nag-sponsor sa akin, during that time na nag-youth camp po kami sa Tarlac naman po ito, uh, doon po ako nabaptize ng Holy Spirit at doon po po naranasan yung isuko po sa lahat, pati po yung pangarap ko na magbanda sa labas, ma tumugtog po sa labas. Sabi ko lahat ng talento ko ay ko sa Panginoon. So I hope po na kung nais niyo po mag-sponsor na kahit isang kabataan lamang po, kausapin niyo po si Pastor Joshua or Sister Vanessa. Amen po ba? Panalangin po natin natin mga kabataan because these days are, uh, hindi po kakaiba po ang mga araw po ngayon. Marami pong tukso, maraming mga bagay na pwede pong humatak sa mga kabataan. Salat ng tao actually, pero lalo na po sa mga kabataan, sa mga panahong ito, mas marami po ang nagpapakamatay. Siguro nababalitaan niyo po yung mga nagpapakamatay dahil lang sa grades. na niyo ba yun? Yung sa isa sa para lang po natin dito sa, sa Angeles City, sabi nga ng Mrs. sabi ko, na, ba't pakamatay yun? Dahil daw uh, hindi siya ano, sa grades, no? Hindi siya pumasa para makapag or whatever. Sabi ko, yung mga tao ngayon, no, yung mga nagpapakamatay, kako, ako, uh, ang bababaw ng mga problema po nila, Kami'ng nagdadialysis, ako 17 years na nagdadialysis. Gusto ko mong mabuhay. Sabi ko, sana palit kami, ako na lang 'yung bumagsak siya 'yung magdadialysis ako. May edi, edi, Alam niyo po, mahalin po natin ang ating buhay. Pero ganyan ganun pa man, mahirap po ang maging kabataan po ngayon. Kaya nga po dalangin po natin sila. We pray na sana makapag-attend po sila ng youth camp po. Amen. So kung kayo po ay ng Lord, wala pong nasasayang sa investment po natin sa Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Uh, sa buwan pong ito ng Marso, uh, pinag-uusapan po natin 'yung believers uh, spiritual powers. Na nakatalakay na po tayo ng uh, tatlong topic. Uh, one of our powers na kailangan gamitin po natin is the living word of God. The living word of God, ang sabi po ng salita ng Diyos, ito po ang ating uh, sword of the spirit. Ito po ang espada po natin. Kapag sword po ibig sabihin po hindi lang po hindi po ito pan depensa kundi pang-opensa. Hindi Ibig sabihin po nito, hindi po tayo papayag na ang laging umatake sa satanas. Kailangan na uh, ang kampo ni satanas at saka po siya, dinalabanan po natin araw-araw. Ayaw sasabihin po ng iba, eh pastor kapag inano ko yan, babalikan ako. Alam niyo po, wala ka mang gawin kay satanas. Araw-araw, naghihintay siya ng opportunity na masila ka, mapatay ka at makagawa siya ng hindi maganda sa iyong pamilya. So mas maganda ng tayo po ang umataki sa Kanya sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya nga po kung marami kang alam sa salita ng Diyos, mas matibay, mas mahaba ang iyong espada. Pero kung wala kang alam sa salita ng Diyos, ano ang espada mo? Amen. This is, this is one of our spiritual powers which is so powerful dahil ang salita ng Diyos ay buhay. Amen. Napag-aralan din po natin about the power of the name of Jesus, the name above all names that at that name every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord sabi doon lahat daw po ay luluhod he the name of Jesus is above all names kahit ano po kahit uh, pangalan you name it name it na anong problema niyo po problema sa katawan cancer lahat po nang yan they should bow at the name of Jesus use the name of Jesus to cast out evil spirits sa bahay po ninyo o kanino man po. We have that authority na pinagkalob po para po siyang power of attorney na pinagamit po sa atin ng ating Panginoon. Na tayo po mismo na maanak ng Diyos ay merong karapatang gamitin po ang kanyang makapangyarihang pangalan. And just last week po, napag-aralan po natin the power of the blood of Jesus. Ang sabi po ng Revelations, they overcame Satan no, using the blood of Jesus and the power of their testimony. Amen. This is so powerful. Ang, ang ang blood po ng Panginoon is so precious. Na tayo po'y tinubos hindi po sa ginto, sa diamond tinubos po tayo sa most precious blood of Jesus. And that is why, alam niyo po, libre po ang kaligtasan dahil binayaran po ng Panginoon. Amen. Hindi po natin kailangan pagtrabahuhin ang ating kaligtasan. Yes, gumagawa po tayo ng good works dahil 'yun talaga ang ugali ng anak ng Diyos. Hindi tayo gumagawa po ng mabuti para maligtas. Ikaw ay naligtas, wala ka pa mang ginawang mabuti. Nung tinanggap mo ang Panginoon, wala pa tayong ginawang mabuti pero tinanggap na niya ho tayo. It is because libre po ang kaligtasan. Alam niyo po, naniniwala ko maraming Filipino ang maliligtas. Bakit? Kaya niyo po. Dahil maraming Filipino mahilig sa libre. Amen? Kaya nga po, kung libre pala ang kaligtasan, Patanggapin po natin ang lahat ng Pilipino. Sabihin po natin, libre. Amen. Ano man ang kasalanan mo kapatid, ang Lord na ang nagbayad dyan. Libre ka na sa langit ka mo. Tanggapin mo lang siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Amen po ba? And today, we'll be talking about another power, spiritual power na pinagkalupo sa atin ng Panginoon na tinatawag po natin, the beauty and the power of praise. The beauty and the power of praise. In the Bible po, Praise and worship, the word praise and the word worship are being used uh, interchangeably. Pag sinabi mong praise, nandun na rin po ang worship. But then again, gusto po natin uh, i-differentiate, ano ba ang pagkakaiba po ng praise and worship? Alam niyo po, I've been in the uh, music ministry, naging music director po ko, song leader, musician sa music ministry uh, for two decades, more or less. Uh, two decades po akong nasa worship team. And uh, noon po, Uh, nung bata-bata pa po ako sa worship team, napansin ko po ang mga kasama ko sa worship team. Ewan ko kung meron pang ganyan sa inyo. Pag sinabing, ano ho, praise, akala po nila mabilis na kanta. Ilan yung praise mo? no? Pag sinabi mong worship, akala po nila mabagal na kanta. Hindi po. Hindi po siya ganun. Ang praise po, ito po ang difference, uh, ang pagkakaiba po ng praise and worship. Ang praise po, pwede po mo siyang gamitin sa tao we praise God for all the things He has done for us. We praise God for all the things He has given us. Pinupuri po natin ng Diyos sa lahat ng ginawa niya. Pinupuri po natin ng Diyos sa lahat po ng binigay po niya sa atin. And praise can be used sa mga tao. You can praise a person. O, yung ganda ng suot mo ngayon. O yung ang, ang ganda ng boses mo. O, yung ang, ang galing ng pagkakagawa. But the highest praise belongs to Jesus. The highest praise belongs to Jesus. Ang worship naman po, hindi mo pwedeng gamitin sa tao. Any form of worship, no? any form of worship, lalo na po yung pag-bow down, pag-kneel down, hindi mo pwedeng gamitin sa tao. Kaya nga, yung mag-boyfriend, girlfriend sa inyo, kung ikaw na boyfriend na may, may ano kang mag-propose, huwag kang luluhod. Noon po, walang ganyan sa Pilipinas. Dahil sa, lang, sa nakita nyo sa YouTube sa ibang bansa, Ginaya po natin tayong mga Pilipino, gaya-gaya, hindi tayo nag-iisip kung minsan. No? Sinasamba yung babae na nakaluhod po. Ang dapat sambahin si Kristo, wala nang iba. Kung magpo-propose ka, nakatayo. Kung gusto yung gaya ng ganun. Sabalot, uh, kinyayanda po yan eh. Kanita pa siya seguta na kaning babae, balo muapi nita, Di ba? Pero ngayon, parang hindi. Nanita ma, mialong lamo. Dating anak kenyo, no? kasi mong kotongan, eh, na ano pa, wanda kang bedang, para bang, uh, puta, bayok pa isip. Ikaw naman na babae, pag sinagot mo siya, dapat, ang pagbo-boyfriend, girlfriend, puputan mo na ho ta tayo dyan, no? para maturuan po natin ang ating mga anak. Pag nakipag-boyfriend, girlfriend ka, ang mindset mo, ito na ang magiging asawa mo. Dapat. Hindi paglalaroan, hindi pang di-display, hindi para maging experience. Nanu ka, balasubas. No? Hindi, po siya ganon. kaya nga po, hindi, hindi ka pwede kahit na mahal mo yan, lumuhod ka. Because worship belongs to God alone. And God alone. Wala na pong iba. Amen. We worship God. Kanina po, ang praise, we praise the Lord for all He has done, for all He has given us, and we worship God for who He is. Kung sino siya. Sino po siya. He is the almighty God, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. And that is why we need to worship him. Amen. But then again, in the Bible po, pag sinabi mong praise, nandiyan ang worship. Pag sinabi mong worship, nagpupuri ka rin. In fact, kapag sinabi mong magpe ka, magwo-worship ka. Tinuro po ng Lord 'yan, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. In your prayers, kailangan nandoon po ang praise and worship. At uh, alam niyo ba, we do not praise or worship the Lord for him to be more God. Wala pong ganun. Whether you worship the Lord, whether you praise the Lord or not, he will remain on his throne as God. Because hindi po nagbabago ang Diyos. When we praise God, it is for our own benefits. Kaya kapag hindi ka nagpupuri, parang ayaw mo ng blessing. Parang ayaw mo ng benefits ni Lord. Kaya kapag hindi ka nagpupuri, sino ka? Meron ka rin bang ginawang planeta? Amen ho ba? Dapat lang ho tayo mag because every knee shall bow kapag dumating po ang Panginoon. Pati ang mga demonyo si Satanas, luluhod po yung mga yan. Dahil makikita po nila kung gaano makapangyarihan ang ating Panginoon. And I know, malapit na po yan. Malapit na. Sana ngayon na po. Amen. Pero kung hindi man po, ano, ako muna po ang maninermon sa inyo. Praise the Lord. Sino po excited po sa magiging topic po natin ngayon? Amen. Praise God. Ang word praise po in the Bible, uh, sa Hebrew word po, marami po itong Hebrew word, no? Meron pong 7 uh, to 9, yung po mga tehila, toda, toda po hindi po yan tricycle, no? Praise po yan sa ano, uh, yada, marami po. Pero ang pinaka-famous, uh, ano po famous, ito pong word na halal or halel sa Hebrew. Ang sabi po diyan, to... To be clear, originally of sound, but usually of color. Kaya nga po pag nagpupuri tayo, dapat klaro na talagang pinupuri mo ang Lord. Hindi yung, mga karine, alam niyo po yung gano'n. Pag pinupuri mo ang Lord, dapat klaro po sa ating buhay. Tapos to shine, hence to make a show. No, talaga pong, uh, ano po ibig sabihin po nito ng to make a show? Yan talaga pong, parang uh, kung nag-perform ka, magperform ka kay Lord, hindi sa tao. No? When you dance before the Lord, you dance gracefully uh, before God. When you sing before the Lord, talaga pong ibigay mo yung pinaka-best mo. Amen. Kaya halimbawa po, gusto mo mag-special number dito, pero hindi ka singer, wag ko ka pong mag-special number because we, uh, we need to serve God in an excellent way. Amen. Pero hindi po bawal na kumanta kang kahit maghapon, mag-isa sa banyo o sa ano, hindi po bawal. Amen. Hubang. Ang gusto lang po natin, talaga pong mag-shine po tayo bilang mga Kristiyano, lalo na sa mga talento pinagkaloob niya po sa atin. Amen po ba? And then to boast, ito po, no, matindi po ito to boast, yung pong magmalaki ka, no, hindi po da, sa atin sarili. Alam niyo po, sabi ni Paul, we cannot boast anything. I do not boast sa aking mga pinag-aralan, anuman ang na-accomplish ko. I consider them rubbish. Actually po, sa, sa original Greek, hindi po rubbish yon. I consider them dung. Ano pong dung? dumi ng tao. Ganun po yung pinag-aralan niya, anuman ang kalaman niya, in order for him to gain Christ. You will never gain Christ if you'll always, lagi mong tinitignan, yung galing mo. Amen po ba? Kaya nga sabi niya, I can only boast in Christ alone. Yun lamang po, ang pwede natin pagmalaki, si Jesus lang sa ating mga buhay. Kung bakit tayo pinagpapala dahil kay Jesus. Kung bakit tayo malakas dahil kay Jesus. Wala tayong pwedeng ipagmalaki sa buhay po natin si Jesus lang. Pastor, pinagpaguran ko ito. Yung pinagpaguran mo, yung lakas mo, yung tibok ng puso mo, yung katalinuhan mo galing sa Diyos. Pumutok lang isang ugat mo sa utak mo, wala ka nang magagawa sa katalinuhan mo. Ang lahat ng lakas po natin galing sa Diyos. And that is why when we praise Him, we boast about Jesus. Thank you, Lord. Our God is good. Amen. Our God is faithful. Our God is merciful. His love endures forever. Amen. And then, uh, ano pa po? Sabi po diyan, and thus be clamorously foolish. Alam niyo po, pag napupuri po tayo, ang tawag po sa atin, o lemoreng born again, no? at tignan mga born again, parang loko-loko. May palundag-lundag pa, may, may pataas-taas pa sa kamay. Para daw tayo loko-loko. Sino mas loko-loko? Kagabi natanong ko po, ano? magkano yung... Uh, yung ticket ni na Laguita, Taylor Swift. Hindi ko makilala yun eh. Kala ko hotdog eh. Ano? 60,000 daw po pinag, ano, binabayaran ng mga Pilipino. 60,000. Ang pinakamababa, yung nasa pinakamalayo, 10,000. Pero po mag-offering. Ano? Tapos ano pa yan? Sayaw-sayaw, sinasamba ang tao. Ninong mas murit? Sino mas baliw? Sino ang baliw? Sino ang dakila? No? Sino ang tunay na baliw? Baliw ba yung nagpupuri ka sa Diyos na buhay? O yung pinupuri mo yung tao? That is idolatry. Magbabayad ka pa ng 60,000 na masaya, masaya, ka pa. Proud ka. Pero po tamag sa tide sin And that's why yung bigat po ng kanyang ano, ang problema po niya, bigat po niya, walang kapayapaan. And ito po, no, kaya nga po, tama po yung parang loko-loko tayong nagpupuri. Alam niyo po, sa lahat po ng loko-loko, tayo po ang pinakamatino. Dahil buhay ang Diyos na pinupuri natin. At karapat, dapat po. Hindi katulad po nung Taylor Swift na parang hotdog. No? Karapat, dapat pa yung purihin. Hindi po, walang taong karapat, dapat na purihin o sambahin, kundi si Yahweh lang, si Jesus lang, at wala nang iba. Amen po ba? And then ano po pa, to, to, raid. Uh, Positively, sabi diyan, to celebrate. Para po ang ano po ito, yung uh, to speak wildly. Na yung, kaya, kaya nga po, hallelujah, praise the Lord. God is good. Alam niyo po, kapag nakita yung nagpuri yung mga hudyo, grabe po. Kasi naintindihan po nila kung anong praise. You need to understand what is praise. And it's so powerful kapag nagpuri ka talaga sa Panginoon. Amen. And, and, and today, I pray na tayo po ay mabago po, ma-renew po ang mind po natin according to the Word of God, paano tayo mag -praise. In the Bible, there is no such thing as this is my own way of worship. Wala pong own way of worship. In fact, wala pong own way sa lahat po ng ano po, sa, ating, sa lahat ng aspeto ng ating buhay. This is I worship. This is my way of worship. Wala pong ganun. Tinuruan po tayo kung pa, paano magpuri. There are, there are seven to nine ways how to worship the Lord how to praise God. Doon po tayo, kasi mapapahamak tayo. Pag sinabi mong laging my way, my way, marami nang pong namatay sa my way na yan, sa kakakanta po nila. And did it my way, taberil niya. Sintonado yan, ay, uh, nababalitan po natin yan. Marami nang pinatay po ang my way na yan. Mapapahamak ka when you do it on your own way. But with God's way, papapalain ka ng Panginoon. Always do God's way sa ating mga buhay. Amen. And then to praise, to give thanks, to cheer, to extol. Kaya nga po, pag nag-praise ka, pinapasalamatan mo ang Lord. Sabi nga po kanina, ang praise po, we praise Him for all the things He has done for us. So we give thanks to God. When we thank Him, we praise Him. We bless His holy name. Ang sabi po dyan, we cheer, we extol. Nahihiya tayo nagpupuri, sumisigaw sa Panginoon, pero pag may laban ng Pakyao, si Pakyao may laban yung favorite basketball team mo, Hinebra mayan o Lakers, kung ano man po ang nais niyo pong sumisigaw ka pa. Kung minsan, liga lang po sa barangay, buyok-buyok mo, buyok, gugulisak ka. Lulundag ka, pero sa Lord, hindi mo kayang ibigay yung papuri mo. Sino ang, ang baliw? Sino ang tunay na dakila? Hindi ba? Naisip niyo ho ba yung ano, magpakatino po tayo sa isipan po natin. Ma, matino ho ba yung na sumisigaw ka sa tao? Kesa sa Diyos? Na napinupuri mo ang Diyos? Di Diyo ba kung minsan may, may laban si Pacquiao, pa sige, sige, talakad ka pa. Tapos kapag ano, sumisigaw ka pa. Alam niyo ho yung mga ganon? Ah, hindi, hindi ko po makalimutan nung high school kami, nanunod po kami, PBA, sa bahay na kaklase po namin, ano po, no, yung seconds na lang, hinebra po ito eh. Uh, <clears throat> ang nag-shoot po ata noon si Joe Worski, uh, tapos so, oh, bigla po namatay yung remote ng pagka-shoot. Ganyan pala, sa sobra excited do kasama po namin, naupuan niya yung remote, namatay. Kamuami. <laughs> Talagang binibigay po namin, TV, television lang po, sumisigaw ka. Pero sa presensya po ng Lord, dapat Shout to the Lord, all the earth. There is, there is power when you shout to the Lord. Hindi po dahil bingi ang Diyos. Nabibingi ang jablo kapag ikaw ay po nagpupuri sa Panginoon. Pag-aaralan po natin yan, tingnan po natin kung gaano po ayaw po ng jablo pa paano tayo magpuri. So, so to cheer, extol, no? ay po ang pangalan ng Panginoon. Ang, ang word pong hallelujah is a combination of praise, halel or yung halal, and the name Yahweh. Kaya pag sinabi mo hallelujah, Praise Yahweh. Ang Yahweh po, tinranslate po sa English po as Lord. Capitalize po lahat. Because napakabanal po ng pangalan ng Panginoon, kaya ang iba po, linagay na lang Lord. Kaya nga po, sinabi mong, Hallelujah, praise Yahweh, praise the Lord. Amen. So hindi lang po basta Hallelujah po yan. Hallelujah means, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. I hope ma matandaan po natin yan. So, let me begin with the Luke 19, 37, 40. Sabi ho dito, When he came near the place where, where the road goes down the Mount of Olives, the whole crowd of disciples began joyfully to praise God in a loud voices, for all the miracles he, they had seen. Blessed is the King, who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory in the highest. Some of the Pharisees in the crowd said to Jesus, Teacher, rebuke your disciples. I tell you, he, he replied, if they keep quiet, they stones. will cry out. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this wonderful morning. Beautiful morning, Lord, na binigay mo po sa amin. You are faithful, you are merciful, Your love endures forever. Your faithfulness, oh God, they are new every morning. Great is your faithfulness. Salamat po, Panginoon. Lord, uh, Father, we pray in the name of Jesus na patuloy mo pong pagpalain ng bawat isa na nagbigay po ng panahon po sa inyo. Salamat po and we allow you Holy Spirit to move to each and every individual sa aming mga puso at isipan. Lord, and uh, illuminate us Lord, enlighten us with your word that we may understand the power of praise na pinagkaloob po sa amin Panginoon that we may give you all the glory as we praise and worship you. And as we and as we receive your word today, O God, let there be healing, deliverance and salvation be upon your people today Lord. Lalo na po sa aming Um, mga bisita lang maging sa mga nasa online. Father God, we take, we thank you for your love. In Jesus' powerful name we pray. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang Lord. Amen. Praise the Lord. Ano po ang occasion po ngayon? Palm Sunday, no? Sa calendar po natin, tinatawag po natin Palm Sunday ngayon. Bukas po, mag-umpisa na ang alangbalo na mamalaspas na kanyan. Sa amin po, two weeks na po ang ating mamasang pasyon. At ila pong advance, para kano advance yung blessing daw. No, anyway, uh, ito pong binasa po natin ito, ito po yung uh, original na Palm Sunday. Na pinakuha po ng Panginoon ang isang uh, donkey at saka yung bisero po niya, yung colt, young donkey. Sumakay po ang Lord sa young donkey. At nung papasok na po siya ng Jerusalem, ang lahat po ng mga balabal, yung mga cloaks po ng mga tao po noon, ay lilagay po nila sa daan na parang carpet po ng Lord habang siya ay nakasakay ng donkey. At kumuha po sila ng mga branches at mga palm branches din po para po iwagayway. At habang po dumadaan ng Panginoon, sumisigaw po silang, Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord. Bagamat dito, ang, ang, ang account po ito, ang kwento po ito, matatagpon niyo po sa Matthew, Mark, Luke, and John sa lahat ng Gospels. Sa kaya lang kinuha ko po itong look, Dito sa look wala po yung Hosanna. Sa tatlo nandoon po sa Matthew, Mark and John. Pero ang ang kinuha ko po dito kasi po dito lang po yung uh, ang mga ang mga pariseyo nagselos po sila sabi po nila kay Lord teacher review your disciples. Dito lang po nasulat 'yan na I tell you. Kaya sabi po niya if they keep quiet, the stones will cry out. Nagpupuri po ang mga tao dito sabi diyan, joyfully to praise God, ng sabi diyan in loud voices. Sabi po dyan, for what? For all the miracles they had seen. Ito pong account po ito, uh, this was five days before po i-crucify po ang Lord. Ito rin po ang account na pagkatapos po niyang binuhay si Lazarus na apat na siyang patay sa kanyang libingan. Apat na araw na po siyang patay. Kaya nga po sumikat lalo po ang Panginoon dito. Namangha po sila kasi wala pa po magpahanggang ngayon na apat na araw na bubulok na na nabuhay po mula sa mga patay. Kaya nga po, nung dumiting po ang Lord, nagsisigawan ng tao dahil uh, uh, ang gusto po nila, iluklok siya bilang hari. Pero nakasakay po ang hari, ang Panginoon, sa donkey. In the Bible times, kapag nakasakay po sa donkey, ang, ang hari, ang ibig sabihin po nito, nagdadala po siya ng kapayapaan. He is bringing peace. Pero kapag ang hari po ay dumating po siyang nakakasakay ng kabayo, nagde-declare po siya ng gera. On the second coming, pagbalik po ng Panginoon, kasama po tayo. Paano yung pastor, nandito kasama tayo sa second coming? Kasi po, hindi tayo sa second coming. Kung buhay po tayo ngayon, magra-rapture. Iba po ang rapture sa second coming. Pwede niyo pong panoorin po yan sa ating Light Change TV. No? Tinuro ko po yan ng ilang, uh, ilang sabado po dito. Na, uh, pag nag po, seven years po ang tribulation dito. After seven years, babalik po tayo, second coming, nakasakay po ng kabayo ang Lord, maging tayo nagde-declare po tayo ng war sa mga pasaway po sa ating Panginoon. Nakapang, nakano tayo na parang lalaban sa gera, pero ang lalaban talaga si Jesus. Amen. Kaya nga po dito, dumating po siya na ang daladala po niya kapayapaan, He came to reconcile us to God. Amen. Yung ginawa po niyang uh, uh, offering ang kanyang sarili po sa krus ng Kalbaryo, kabayaran po yon Uh, para po sa ating kasalanan na tayo po ay may pagbati sa Diyos. Naintindihan ho ba natin yon? Amen. Kaya nagkatawang tao po si Kristo para mabayaran po ang ating kasalanan sa Diyos. Amen. Kaya alam niyo po, hindi po natin kaya bayaran ng ang kasalanan po natin. Sinas, madalas na narinig po natin, dapat tayo nakapako sa krus. Totoo po yun. Pero kahit lahat tayo ipako sa krus, kung hindi namatay sa krus si Kristo, hindi tayo maliligtas. Dahil lang tatanggapin lamang po ng Ama yung offering na walang kasalanan. At ang perfect offering na walang kasalanan bilang tao ay si Kristo. Amen. Kaya nga po, nung ating kayong balong magdarami, sabi niyo, manyayang lang oras. Sayang po ang ano po nila. Show lang po ngayon. Ngayon, uh, na hindi na po sila nagtatakip ng, ano eh, ng mukha. Kasi pasikat lang po talaga. Tsaka maling-mali po, meron na po nagbayad sa ating kasalanan hindi na po natin kailangan magdusa sa ating mga kasalanan. Amen. Hindi po na, kasi nga po, libre ang kaligtasan. Pinatawad tayo libre. Hindi, higit sa lahat, ginawa pa tayong mga anak ng Diyos. ang lahat ng tumanggap kay Kristo, John 1.12, binigyang karapatan maging anak ng Diyos. So kung tayo ay anak ng Diyos, dapat ang asal po natin, anak ng Diyos. Hindi anak ng Diablo. Amen. Miminay ng Amen. na. Nagkakamali tayo, yes, pero hindi tayo nag enjoy sa kasalanan. Amen po ba? So mabalik pa tayo dito. Ang, ang, sabi ho dito, no, they joyfully praise God in loud voices. And then, na, na ano po yung mga pari, pariseyo, guro kanya, ba, dahil nabibingi po siguro sila at naiingit, dahil pinupuri po ang Panginoon. Bawalan mo ang iyong mga disipulo. Ang sabi niya, ah, kung babawalan ko yung mga yan, ang sabi po, dapat po doon sa verse na yon. Kung babawalan ko yung mga yan sabi niyan, ang mga batong ito. Ang sisigaw. Alam niyo po, marami po akong binasang article about that na sinasabi ano, po nila, uh, yan ay figurative kapag ikaw ay hindi nag uh, ang pagpupuri sa Diyos hindi mo mapipigilan. Ang sabi po ganyan. But anyway, habang minemeditate ko po 'yan, ang revelation po sa akin ng Holy Spirit, ito po siya. If they keep quiet, the stones will cry out. Ang sinasabi po ng Lord yan, kung gusto nyo silang manahimik, anong gusto nyo? Magpuri ang mga taong ito o magpuri yung mga bato? Nanahimik po mga pariseyo. Siguro naintindihan po nila. Kapag nagpuri po ang mga tao, talaga pong parang nagwawala. Maingay po, gumagalaw. Imagine nyo po kung yung bato po ang gumalaw. Earthquake po ang nangyayari. Kaya alam niyo po, kapag hindi na nagpupuri ang tao, nagpupuri ang mga bato, sinasabi nilang makapangyarihan ang Diyos. Walang ibang Diyos, merong tunay na Diyos. Noong nag-earthquake po, 2019, April po ata yun o May na, naalala niyo po yun nung bumagsak pa yung isang grocery sa, o supermarket sa Porac? Monday po yun, nandito po kami. Yung medyo malakas, pero ang pinakamalakas po talagang lindol na naranasan po natin sa, sa, at least sa akin pong experience ay yung pong sa Baguio noon. That was 1990 ata, I think July 16. No, ay, napakalakas po noon. And then maraming lindol nung panahon ng pinatubo. Napakaraming lindol po. Nung lumindol po last 2019, konti lang po kami nagpe-prayer meeting pagka Wednesday po puno. Bakit po? Pag lumilindol, sinasabi po ng, ng mga bato. Gumagalaw po ang bato ng earth. Sinasabi po niya, merong Diyos na buhay. Pinapaalala ko sa inyo, merong Diyos na buhay. Kaya sabi ng Lord, anong gusto niyo Magpuri ang tao o magpuri ang mga bato? Ang dapat po talaga nagpupuri tayo, nalinikha po niya sa kanyang wangis. Amen po ba? Kaya alam niyo po, kung hindi ka nagpupuri, yung mga bato sa buhay mo ang magpupuri. Mamili ka kapatid. Earthquake sa buhay mo o blessing sa buhay mo dahil nagpupuri ka. Amen. So napakahalaga po nito, kaya nga ito po ang pag-aaralan po natin, the power or the beauty and the power of praise. In Psalm 66 verse 4, sabi diyan, All the earth bows down to you, they sing praise to you, they sing the praises of your name. Alam niyo po, sa Bible po, napakarami po ang nakasulat, especially sa book of Psalms na all creation worships you. And even po sa book of Revelation, sabi po sa Revelation 5.13, Then I heard every creature in heaven, on earth, and under earth, and on the sea and all that is in them, saying to him who sits on the throne and to the Lamb to be, to be praise and glory, honor and power forever and ever. Sabi po diyan, lahat ng san In heaven, on earth and under earth. Does it mean impyerno po? I don't think na makakapagpuri po ang tao sa impyerno. Because wala, ang impyerno po, yung second death, ano po yan, separation from God. Ibig sabihin po, walang presence kahit yung omnipresence ng Lord, wala po doon. I think meron po mga uh, mga cre uh, created beings under earth. I don't know kung ano po yun. Uh, kasi po dyan, pati po yung mga sa uh, sa dagat, binakailalim ng dagat, ang lahat ng nandoon, ang sabi po dyan, no, uh, nagpupuri po, to the, sa, kanino po nagpupuri? To him who sits on the throne. Ilan po yung throne sa langit? Isa lang. There is only one God. Amen. Existing in three persons. But there is only one God na pinupuri po nila. In Psalm 33 verse 1, it's time to sing and shout for joy. Yung sabi po dyan, go ahead. All you redeemed ones, do it. <clears throat> praise Him with all you have, sabi po dyan, for praise looks lovely on the lips of God's lovers. Meron pong awit si Don Moen na ito po, galing po dito yon. Praise looks good on you. Hindi ba magandang tinitingnan ng isang tao na nagpupuri? Yung dating hindi nagpupuri, tapos makita mo po, po ngayon, nagpupuri. Al al alam niyo po, panahon po namin, uh, nung pong yung in-sponsor po ako sa youth camp, nabaptize po ako ng Holy Spirit, nabaptize po kami ng Holy Spirit, and then nagbago po ang praise and worship po ng church since then. Dahil uh, I was the first one na ituro po yung uh, lumuhulundag po sa Panginoon, yung Roman 16, 19 says, kung naalala niyo po yung kayong malambat na kining church. Pinaawit ko po yun, umaga hanggang gabi po. I was persecuted sa mga kasama kong worship team. Sinabi po nila, yung pinaawit mong yan, ha, nasa demonyo, harap mo yun. Pero hindi po ako nasaktan. Alam niyo po, pag-baptize ka pala ng Holy Spirit, hindi na ikaw ang na nang bubuhay. Galatians 2.20, I no longer live. Kaya kapag talagang born again ka, wala ka ng karapatan masaktan kang naman po to. Nandiyan nga ka pa may invite yung birthday ng bishop, pinakadapat e nakadapat manasakit. Amen. no dahil, dahil hindi na tayo nabubuhay, si Kristo nang nabubuhay. sakin po, sinabihin po ako sa mukha ko, yung, yung pinaawit mo yan sa demonyo. Pero ano po, ngayon po, mas grabe po ang, pre, ang worship po ngayon. Makita niyo po ang ano uh, po, uh, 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 sabi ko nga, mula uh, uh, simula hanggang wakas, naglulundagan po ata kami meron lamang po ang action na ano, pero na-persecute po kami. Pero binigay po namin ang best po namin. Dahil alam po namin bilang kabataan noon, kailangan talagang purihin ng Lord clamorously. Parang foolish po tayo. At sa lahat po ng mga foolish, mga baliw, tayo po ang pinaka-matino. Dahil buhay ang pinupuri po natin. At karapat dapat ang pinupuri po natin. Amen. Kaya maganda po ang magpuri. Maganda po tinitignan ng mga tao. No, po... As a worship leader, naranasan po namin to. Ilan lang po yung nagtataas ng kamay. Nung panahon po namin natin lahat ang kulani, kaya kilikili din ng kristyano kanita. Pero ngayon po, mamamangha kayo, maglandito kayo, halos lahat po nakataas ng kamay. Dahil binago na po ng Lord ang church na to. Amen. Panoorin po natin ang short AVP pong ito kung gaano po kagandang nagpupuri po ang mga kristyano. tinitingnan, meron po yung sa harap talaga nagluludag yung sa likod, hindi gaano. Ano po yung talagang praise looks lovely. Yung po naglulundagan. Imagine po, kukunti pa lang huyan sa langit po as far as you can see. Naglulundagan, nakataas ng kamay. na sila sabi mo natin, I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Amen? Paano kang mananahimik? Buhay ang Diyos, buhay si Kristo. Hindi siya patay ng Biyernes Santo. Amen. Kaya magpuri ka kapatid. Ano man ang problema mo, ano man ang nararasan mo, gusto mong magtagumpay, patuloy na maging matagumpay, magpuri ka lang. Kaya ito po ang pag-aaralan po natin kung gaano po ka-importante nagpupuri po sa Panginoon. Um, praising God is both beautiful and powerful because number one, anam niyo po, pumpilan la po sana po, nung pala mo last year sa Kaiga, tapos, nine po ito. Nine points. Yung mga nagtitake note po sa inyo, medyo bibilisan ko po ito. Number one, praising God is both beautiful and powerful because praise brings us to God's presence. Nasa Psalms 22 verse 3 po yan, <coughs> sa World English Bible, nang sabi po dyan, But you are holy, you who inhabit the praises of your people sa ibang salin po of Israel po dito. Sa TPT po, in po ito, yet I know that you are most yeah uh, uh, it's indisputable. Ang sabi po dyan, you are God enthroned, surrounded with songs, living among the shouts of praise of your princely people. Sa Tagalog po, nananahan ang Diyos sa mga papuri ng kanyang mga anak. In the Bible po, merong dalawang presence po ang Lord, yung omnipresence. Na kahit saan, kahit po sa club, kahit sa sugalan, Nandoon ang presensya ng Diyos na, na, na alam niya, nakikita niya ang ginagawa ng tao kahit sa kadiliman. Pero yung manifest presence, another presence ng Lord, yung glory po niya, ito po tangible, nararamdaman, nakikita po. Nakik na, nararamdaman mo sa uh, kuminsan nangingilabot ka. Sana ka mga pabanyo muna. Eh. Talaga, ang sarap po ng presence ng Lord. Sino po ang naramdaman po nila ang glory ng Lord kahit nang habang nagpupuri? Masarap po yung presence po ng Lord. Masarap ang presence ng Lord. Ito po ang bunga ng pagpupuri dahil kapag ikaw ay nagpupuri tayo ay nagpupuri, bumababa po yung manifest presence o yung glory po ng Panginoon. Ang glory po sa Hebrew word is kabod or yung bigat. Kaya nga po nung si Solomon during the time na inopen po, inaugurate po yung uh, yung temple, pumatay po siya ng libu-libong baka Uh, libu-libo pong mga tupa at halos po bumuha po ng dugo. At bumaba po yung napakakapal na glory ng Lord sa sobrang kapal, sa sobrang, remember yung, yung Hebrew word po dito is kabod o yung bigat. Ang lahat po ng mga priest na nag-offer po, lahat po ng tao noon, nagpatira pa. Yung napadapa po sila dahil po sa bigat. Alam niyo po, pag bumaba po ang strong presence ng Lord, wala kang magagawa kundi mag-bow down. Remember this, every knee shall bow. At masarap po ang ano. Kaya nga po, you want to experience the presence of the Lord, magpuri ka sa Panginoon. Amen. Because God inhabits the praises of His people. Number two, praising God is both beautiful and powerful because praise brings us to fullness of joy. Praise brings us to fullness of joy. Yung iba po naghahanap po ng joy kung, ano, kung saan-saan, sa mall o magpasyan. Alam niyo po, wala pong, uh, yung kasi may may po ako para daw po siya sumaya na kahit nag, kahit nag window shopping lang. Kaya ko, ako ba ako ayoko ako po masaya mag lalo na po nung no, kaya eh, mo rin pamilya mo ay eh, magdalang pera. <laughs> yung sasabihin mo, dala niyo ba yung pera niyo? Hindi daddy. Sa misis ko po no. Ah uh, bumaba mami mo. Ayaw niya ata marinig ito. Ojo, oh, nasaan yung bag mo? Wala, wala kang pera din yan. Wala, nandiyan ka naman. Na, napumaka kaya kung minsan ako isang magmol kaya bin, ah. magastos po. Walang, wala talagang joy. <laughs> no? wala, uh, eh, pag, uh, hindi ka mag enjoy nag endure ka. No? Anyway, yung sabi po ng Psalm 16.11, sabi diyan, You make known to me the path of, of life. In your presence, there is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore. Amen. Ang tunay na pleasure, hindi po yung kumakain ka sa labas, nagpapasya, hindi po ang tunay na pleasure yung nagpupuri ka sa Panginoon. When you praise God, God inhabits the praises of, of His people. Nananahan ng Diyos sa kanyang presensya. At ang, ang benefits mo niya, number one, bibigyan kanya ng joy. Fullness of joy. Amen. Hindi, alam ni po, kapag nalulungkot ka, magpuri ka sa Panginoon. Kaya actually po, wala dapat kristyanong nadidepress. Kung, ma, kung marunong lang tayong tunay na magpuri sa Panginoon. Naranasan po po yan, madalas, lalo na po noon. Dahil bilang, alam niyo po yung pag nagdadayalis na yung una, ah, ah, halos gabi-gabi, gigising po ako, tinitingnan ko yung mga operasyon ko, baka panaginip lang. Ganun pa ako, kasi hindi ko matanggap na nagdadayalisis na ako. Hindi ko sinabi sa, sa, mga pamilya ko na dumadaan po ako ng depression, yung parang gusto mo nang mamatay. Na, habang drive po ako, gusto ko na lang bungguin po ako ibunggo ibunggu ko yung ano. Sabi ko, pag binunggu ko ito, pag mulat ko, nasa impyerno ako. Kaka. Tapos mag pa ako ng, ng napakatinding dalamhati sa aking pamilya dahil tragic ang pagkamatay ko. Sabi ko hong ganyan. But I've learned to worship the Lord. Every, uh, actually po, sa, sa kwarto po namin, ng misis ko, sa katabi ko po, may dalawang gitara po akong katabi, tsaka po isang ukulele. I've learned the Lord. I, I've learned to worship the Lord even in the midst of pain. Okay, kung minsan po nawawala ang joy kahit mga Kristiyano na tayo, kahit pastor ka na po, minsan nawawala ang joy. But when you, be, when you start praising the Lord, you will experience yung joy that is unspeakable. May problema ka, nagdadialisis ka, dami mong problema, pero bakit masaya ka? Dahil alam mo, buhay ang Diyos na pinupuri mo. Amen? Kahit anong problema po natin, magpuri tayo kung nais po natin na masaya ang ating pong, ang atin pong uh, pamilya, ang ating pong buhay. Amen. Now, number three, praising God is both beautiful and <coughs> excuse po, and powerful because praise brings us peace of mind. So kapag nagpuri ka, nananahan ng Diyos sa mga papuri ng kanyang mga anak, bibigyan kayo ng joy, bibigyan ka pa niya ng kapayapaan. In 1 Samuel 16.23, sabi ko dito, And whenever the tormenting spirit from God troubled Saul, uh, David would play the harp, then Saul would feel better, and the tormenting spirit would go away. Alam niyo po, buhat po nung nag-rebelde siya, ano? hindi sumunod sa Diyos si Saul, nandiyan na po yung tormenting spirit sa kanya. Nato-torment po siya. Alam niyo po, ang word torment in, uh, in the Bible, ang ibig sabihin po niya is severe physical or mental suffering. kung minsan po merong torment po sa ating mga buhay, Natutorment ka mentally, hindi mo alam sa kung saan ng pambayad ng kuryente, pambayad ng mga, ng mga bills po ninyo, pambayad ng tuition fee. Ang dami pong ang daming problema, natutorment ka, tinutorment ka ng Diablo, o paano ka niyan, mamamatay ka na niyan. Nagdadialisis ka, mamamatay ka na niyan. Mataas ang presyo mo, mamamatay. Tinutorment ka. And then, ano po, ano po, sabi dito, tinatawag po si David. At kapag si David po, kinuha niya kanyang harp and he, he began to praise the Lord, yung tormenting spirit kay Saul, umaalis. How much more kung si Saul talaga ang nagpuri? Amen? Kaya alam niyo po kung nawawala po ang kapayapaan po natin, nawawala ang kagalakan po natin, magpuri lang tayo sa Panginoon. Alam niyo po, bilang dialysis patient, sa amin po maraming torment. Ako po halos gabi-gabi mayroon pong torment. Yung pong, uh, kung minsan, kung ka na, nangangati po ang katawan mo. Dahil po sa amin po, kapag mataas po ang yung phosphorus dahil po sa kinakain mo, mangangati yung katawan mo. Talaga pong para pong, hindi mo maintindihan po. Yung kati ko minsan nasa loob. Kinakati mo yung balat mo pero nasa loob. Alam niyo po, ano pong gagawin ko? Magpupuri na lang po sa Lord. Ire-rebuke po yung ano in Jesus name. Ikaw ka, this is the temple of the Holy Spirit. Ikaw, uh, spiritu na kung ano ka man dyan, umalis ka. And then habang nakahiga po ako, I just praise the Lord. Pray, thank you, Jesus. I praise you, Lord. Thank you, Jesus. Hanggang makatulog po ako. Kagabi, ginawa ko rin po yun. Madalas hindi po kami nakakatulog, kaming mga dialysis patient. But I've learned the circuit, secret kung paano ka magkaroon ng joy, kung paano ka mag, magkaroon ng kapayapaan. Totoo po, kapag meron kang uh, nararamdaman sa katawan mo, para siyang torment. Pero kapag ikaw ay nagpuri sa Panginoon, bibigyan kanya ng kapayapaan. Ang kapayapaan pong ito, ang, alam niyo po, ang tuloy na kagalakan ng kapayapaan, hindi mo mabibili yan, kahit meron ka pang trilyon na pera. Ang kapayapaan po libre po siya kapag natutunan mong magtiwala at magpuri sa Panginoon. Amen. Kaya tayo ho remember this katulad ng sinabi ko po sa sa inyo kanina, kung kung marunong po tayo ng tunay na magpuri at magpasalamat sa Diyos, walang Kristiyanong madidepress. Kahit gaano pa kalaki, kabigat ang problema na binabato ng kaaway po sa atin. Wala pong dapat kristyanong nagpapakamatay din. Nakakalungkot po ako minsan. Noon pong pano, years ago, dahil po kami, yung isang pastor nakakilala po namin, nagpakamatay. Namatay ang asawa niya, rejected siya. Hindi, ewan ko po, no? Kaya nga po, ang relasyon po sa Panginoon, hindi ko mo pastor, ang relasyon po sa Panginoon, ang Lord ang nakakalam kung tunay ang relasyon po natin sa Kanya. Kung tunay ang relasyon po natin sa Kanya, hindi tayo mawawalan ng joy, hindi tayo mawawalan ng peace. Because alam po natin, lagi, lagi tayong pinapatnubayan ng Panginoon at hindi niya tayo iiwan at pababayaan. Amen. Number four, praising God. Um, sabi po dito, is both beautiful and powerful because praise brings us strength. So kapag nagpuri ka sa Panginoon, nananahan ng Panginoon sa mga papuri ng kanyang mga anak, Binibigyan tayo ng, ng kagalakan, binibigyan tayo ng kapayapaan, binibigyan din tayo ng kalakasan. Sa Nehemiah 8.10, ang sabi dito, Nehemiah said, Go enjoy, enjoy choice food and sweet drinks, and send some to those who have nothing prepared. This day is solely to our Lord. Do not grieve. Banal ang ang anong ito, ang ano ang araw nito. ito, huwag yung malungkot, no? Sa kapangpangan, yung eh, kayo magmanukmanukan. Ang sabi dito, for the joy of the Lord is your strength. The joy of the Lord. Hindi po ibig sabihin dito kapag masaya ang Diyos. Hindi po nalulungkot ang Diyos. Bagamat nalulungkot po ang Diyos sa mga taong napapahamak. Pero hindi po mawawalan po ng joy ang Panginoon. Ano po ibig sabihin ng joy? Sa Tagalog po, no? Mababasa niyo po ito, ang kagalakan sa Panginoon. Ang ibig sabihin po niyan, kung nagagalak ka ngayon dahil nagsimba ka, ang kalakasan mo ay ganing sa Kanya. Amen. kung masaya po pa kayo nandito. Yung iba, hindi, amen, hindi naman yung preacher. Paso, punta kayo pa, maramdaman mo na ako rin naman. Han. Pero kung masaya ka, sa ginagawa mo, nag attend ka ng CU, ng Bible study, nagpe-pray ka, kapag masaya kang ginagawa mo yun para sa Diyos, pwede mong i-claim, the joy of the Lord is my strength. Amen. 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 So sabi po, ang araw na ito ay banal. Kailangan po, piliin po natin, walang araw na hindi banal. Lahat ng araw ay banal dahil lahat ng araw ginawa ng Diyos. Walang araw si Satanas. Wala pong Friday the 13th. Alam niyo po yung anniversary po ng misis ko po, Mrs. po nung no, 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 uh, hindi pa po kami kinakasan. 13 po siya. Noong mga unang taon po namin, ayaw po niyang lumabas ng Friday the 13 Sabi ko, di totoo ka kako. Walang ganyan sa Bible ka kako sa kanya. Kaya hindi po kami nagde-date ng February 14, 13. Kahit po Friday or at least maluhalas. Mag-date kang 14. Anak ka -scoop. Lalo na po noon, ilan lang po yung ano, jali niya mo sa pakyat. Hindi po Wala pong, araw na ito yung araw ng mga satanas, mga satanista. Wala po. Lahat ng araw ay banal. Kung di-declare mo, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen. Paggising mo ng umaga, gusto mong magandang araw mo, i mo na ang araw na ito ginawa ng Diyos para sa'yo. Para ikaw ay pagpalain. Amen. Pwede kayo manakit ka, ala ng kape, magbusit ka, hindi, may nito. Edi gawan mo, sa ka. Amen. You need to decide, paggising mo sa umaga, magpuri ka sa Panginoon, magpasalamat ka, dahil buhay ka, ginising ka ng Panginoon. Dahil araw-araw, may mga taong hindi nagigising, especially po sa aming mga nagdadialysis. Ako po, literal po, pag ko, Lord, salamat, babiha ko pa. Lalo na po yan din, Lord, salamat, babiha ko pa. At balo ko gamitin mo ko para panyer mo ng koreng per service ako makanya. Amen. Praise the Lord. So sabi po dyan, for the joy of the Lord is your strength. Kaya sabi po ni Paul sa Philippians 4.4, Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Balo yun ako no, ni Paul kanita. Nasa bilangguan po siya. Nasa ilalim po siya ng mga bilangguan kung saan po yung dumi ng, ng tao dumataan po sa kulungan niya. Ganun ka kagrami. Pero enyat sumulat po siya during that time na sinabi po niya sa mga taga philippine Rejoice in the Lord always and again I say rejoice. Amen. Uy, e, katamo po, tang, uh, sabi ni doktor mga kanyang, Uy, e, nakamagre na ah, makabalag na ka kayo. Magmanok-manukan na ka Walang anak ng Diyos na nagmamanok-manukan. Amen. Pinagpala ka kapatid. Kahit sabi ng doktor na meron kang cancer, praise the Lord. Sabi mo, praise the Lord. Alam ko, ang kagalingan ko, pinagaling na ako ni Lord. Eh paano kung mamamatay ka, pastor? Praise the Lord pa rin. Hindi ako pupunta ng impyerno, punta ako ng langit. Marano'n moving. Amen? Wala, walang talo sa kristyano. Bakit ka maglulungkot-lungkutan? And every time naglulungkot ka, lalo kang nangihina. Totoo po yun. Because a merry heart doeth good like a medicine. Sabi po ng Proverbs, kapag ikaw ay masayahin, parang ito ang ang pagiging masayahin para po yung gamot sa ating katawan. Lagi kang masigla. Amen? This is one of the secrets na meron po tayo. Lalo na na po ako. Nung mag, napansin ko po, pati lungkotan ko, lalo ko mga Kali, dapat magsaya ako. Sabi ko ba? O lang dyang, ang dyang mag-dialysis ako man lupang mag-dialysis. Masikan ko. Alam niyo po, dapat three times po ang dialysis po, normally. Dapat Sabado meron. Pero for many years, more than, ano na po, no, 15 years na may maygit. Kasi during the first year, naka-three times po ako, tinanggihan ko po yan. Dahil sabi ko, wala nang panahon sa ministry kapag nag pa ako ng ano. Pero ang nagbibigay po ng kalakasan ng Lord. Pag linggo na, usually po, yung one day before dialysis po, nanghihina na po ako. Nung alam mong second service, ang po tayo magsalita ako, kaya Why? Because the joy of the Lord is my strength. Na, nagagalak po akong paglingkuran ang Diyos. Nagagalak po uh, ako na habang buhay po ako, mangaral po ako para sa Diyos. Dapat magalak po tayo na magsimbay na walang tamang pilitan. No, buti na lang po, binaligtad po natin. Dati po, nauuna po yung offering. Eh. Kaya po magpalit na aliwa. Sabi ko, tauli tayong offering para rin uh, yung lahat po makapag-offer. Yan na naman ni Pastor rin naman pisabihan. Po, manalbeka kanyang concert. Sa Sali kang gang, libu-libu eh. Manalbeka, mag-concert siya, hotdog, manalbeka. The joy of the Lord is our strength. Amen. Number five, praising God is both beautiful and powerful because praise brings us freedom. Alam niyo po kung minsan kahit kristyano na tayo, meron pa tayong nakabilanggo. Meron pa tayong nakatanikala. Kung yung iba nakatanikala pa sa sugan, nakatanikala pa sa sigarilyo, nakatanikala pa sa iba't ibang bisyo. Ito po yung marami. Marami sa mga kristyano nakatanikala pa sa mga addiction nila sa kanilang mga Netflix. Hindi ko play. Yung pong mga pa season-season, bali po itang Albenyo, ilang season yan, 20 na po ganun, No, balu yun eh. Punta mamasa akong Bible, mahindi makinipan. Punta mamamatay na ka, ay e muna sabing makinip mamasa ang Bible po mag-pray. Ngayon kung minsan masating po mag-pray na lumindul na, lalo lang darak at din na pag-pray na, masating yung, tawain, yung, tawain, yung pag-pray, may bayang milapit yung ginoy, itang mamamatay niya mo ako kumakanya. Pag malakas ka, minsan isipan mo itang pleasure ng katawan. Amen. Kala na mag-amen. amen So praise brings us freedom. Masabi po sa Acts 16:25-26. About midnight, Paul and Silas, as sabi niya, were praying and singing hymns to God. And the other prisoners were listening to them. Alam niyo po nakulong sina Paul who dito. Hindi po dahil sa isang crime, pero na, na, nakulong po sila because of preaching the gospel. Pag nakulong ka, hindi ba ako minsan nagtatanong tayo, Lord, kung kailan naglilingkod ako, kung kailan po nag nagsisimba na ako, nag sexiyo ako, ganito pa ang mangyayari. At tayong mga kristyano po sa panahon ngayon, ang bababaw po ng marami. Pero wala nang ganyan sa Calvary. Papilan na mag-amen. Oh, amen! Praise the Lord! Pero yung ibang tao po, nagre-reklam. ito e, po si Paul, kinulong. Alam niyo po, paano po silang nakakulong dito? Yung paa po nila, nakaano po ng kahoy. Actually, sa totoong buhay po, nakataas po yan at nakatanikala po sila. And, and yet, pagsapit po ng gabi, nagpupuri po sila. Ako po, masarap po magpuri ng gabi. Ako po, minsan, tinintay ko po matulog na lahat tapos po kunin ko yung gitara. maganda po yung tahimik lang. Dengalwa, tatakot lang po at Ako po, minsan, nanarinig ko rin alam niyo po, madaling araw, 2 o'clock, 2.30, 3 o'clock. May, may marinig ako sa gate namin. Kung minsan, yung, yung banyo ko po sa ginagamit sa likod, lalabas pa ako. Ating mailing anak, para po silang hihiya. Ba, sabi ko, may, hindi nga anak ka rin. Ibe, eh, hindi na pa, munguli ako. Mamay lila pa, kung no ko rin kayo dalang, kayo pamungarap ng gate ni. Tinignan ko yung oras, 2.30. Ah, demonyo kayo ako. Eh, ay, na ako, apang, matakutan ako, ay tutunan ni ni, tatakot kayo ka na ako dahil anak na ako ng Diyos. Ay, in Jesus' name, manahimik kayo ako. Hindi tayo dapat natatakot sa mga espiritu. maniwala kayo tali, matututut ka, tiyo kayo lagi lang at you din. Minsan naisip mo mo, tiyo, ay, ali, lagi lang at din. Pero eh, nakagalaw, bakit? Ba, hindi hindi nila magagalaw, bakit? Dahil sa dugo ng Panginoon ang kailangan mo lang, exercise mo ang authority mo. Huwag tayo matakot sa demonyo. Ganyan, matura lang. Wah, totoo. No, katsura ang katsura. Mabulok lang pa. Pero hindi ka dapat matakot sa kanila because you have the authority in Jesus' name. Amen. So, ang sabi po dito, nung nagpuri po sila, they were praying and singing hymns to God and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was such a, such a, uh, a violent earthquake, sabi po dito. Matinding earthquake, no? Sabi po dito that The foundations of the prison were shaken. At once, sabi po diyan, all the prison doors flew open. Lahat po ng mga mga uh, pintuan po ng kulungan na buksan and everyone's chains came loose. Milagro po ito. Nag, nag ano, la, na, na er, siguro po yung door, ma, ma maunawaan mo pa. Pero yung tanikala na mabuksan, nag-earthquake lang, imposible po 'yon. Pero lahat po ng mga prisoners <coughs> lumaya po dito pero hindi sila <coughs> excuse po Jesus. Lumaya po lahat ng mga prisoners dito sa kanila mga chain dahil po nagpuri si Paul at nakikinig po sila. Alam niyo po bakit nag-earthquake? Ang sabi po ng Bible, Heaven is the throne of God. Heaven is my throne, ang sabi po ng, ng Diyos. And the earth is my footstool. Nakaupo ang Diyos sa langit ang tungtungan ng kanyang mga paa itong lupa. Nung narinig niya ang kanyang maanak, sa kabila po nang nape sila at actually papatayin po sila dito, at sa pangangaral ng salita ng Diyos, hindi sila nagreklamo sa Diyos. Nagpuri sila noong hating gabi na. At nung nagpuri po sila, I do believe, ay, ay, ano po ito, masayang awit po. Kaya nga po alam niyo po, kapag nakarinig ka po ng masayang awit, halimbawa po, yung po kanina. I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. O oh, yung iba, nagawa na, di ba? Nung nagpupuri po si Paul and Silas, dahil po yung, yung, yung paa ng Diyos nakatuntun sa lupa, napatap ang kanyang paa. At nung nag-earthquake, kahit po yung earthquake, nasira po yung foundations po ng, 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 kulung, ng kulungan, ito po yung earthquake na milagro, walang namatay. Wala pong namatay. Pero lumaya po silang lahat. Sa atin pong, pong mga buhay, kung meron po tayong mga addiction, yung Lord, gusto ko na pong isuko ito, pero ba't di ko masuko? Always praise God. Always praise Him. Lord, thank you. Malaya na po ako. Pinalaya mo na ako. Umawit ka ng papuri sa Panginoon. Yung iba po, kung kayo'y nasa ano pa rin po, tanikala ng utang. Sino pa po yung may mga utang dito na gustong lumaya, magsabing amen. Gusto niyo pong lumaya, mag amen. Yung iba, ano, ano yung tamig pa utang? Si Mac, balo natin yung utang, ang ganyan pamamaya dana May kasabihan pa po kayo first service. niyan Kung gusto niyo pong lumaya sa kahit anong pong tanikala ng buhay po ninyo, matuto po kayong magpuri araw-araw. Amen because praise brings us freedom. Hindi lamang po yun, Number six, praising God is both beautiful and powerful because praise brings us victory. Praise brings us victory. Alam niyo po nung panahon po ni King Jehoshaphat, meron pong tatlong bansa na nais pong lumusupo, po, sakupin po ang, ang bansang Juda. At that time divided po ang Israel, Northern Israel tinatawag pong Israel. Ito po yung mga ito po yung 10 uh, tribes na humiwalay. Ang Juda po, kasama po ang Simeon, sa loob po ng Juda, another bansa po ito, na sasakupin po ng tatlong bansa, ang Moab, ang Ammon, at saka ang Mount Seir. Ang Ammonites, Moabites, at saka po ang mga Mayonites. Ginawa po ni, Niking King Josaphat, nag-declare po siya ng fasting sa lahat ng tao, matanda hanggang, hanggang bata at lahat ng mga hayop, wala mo ng kakain. Nangusap po ang Diyos kay Prophet Jahajel na that battle belongs to the Lord. Bukas harapin nyo sila. Paano po nilang hinarap? Dito po sa 2 Chronicles 20.21-22, After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing uh, to the Lord and praise Him for the splendor of His holiness as they went out at the head of the army. Alam niyo po, nagmamarcha po sila kinabukasan, madaling araw pa lang. Nagmamarcha sila, ang nakaharap worship team. Kumbaga, lalaban tayo sa gera. Halimbawa po, nilulusop tayo ng China. No? In China po ngayon, pagpreta. Araw-araw po, binubuli po tayo. Kagabi, meron na kahapon po. Ano? Binumba naman po ng ano. Kumisan, nakakainis po talaga. Na sobra na po sila sa mismong ano natin. Kaya, kaya po ako sa prayer ko po, hindi ko po inaalis mo. Lord, protektahan mo po ang Pilipinas. Hindi namin kaya ang China. Pero ikaw ang magtatanggol sa amin. Kaya matagumpay pa rin po yung mga seafarers po natin. Because ang prayers po, very important. Wala man po tayong panlaban, pero meron tayong Diyos na makapangyarihan sa lahat na siya po ang magtatanggol sa atin. Amen. Dito po, ginawa po ni na Diyos sa Siguro po, ang mga, ang mga tatlong bansang ito, tinatawanan si ano yung nakaharap? Ba't hindi mga sundalo nakaharap? Ano yan? Bakit meron tamborin dancer? May musiko sa harap nila. Ah, sabi nila, tinatawanan siguro si Josaphat. Mamumurit ni na Josaphat. Nababaliw na si Josaphat. Dahil alam niya, mamamatay na sila. Pero hindi po nila alam, ito yung pinaka-powerful weapon na dala po nila, ang pagpuri sa Panginoon. Ang sabi po dyan, nung na, na, habang po sila, sabi dyan, give thanks to the Lord for His love, endures forever. Hindi pa po natalong mga dito, nagpasalamat na po sila. Bakit? Ang sinideklara po nila, magpasalamat na tayo na sa Diyos. Dahil ang pag-ibig ng Diyos hindi nawawala, hindi nagmamaliw, hindi nagbabago. Pag alam mong mahal ka ng Diyos, magpapasalamat ka na dahil alam mong ipagtatanggol ka ng Diyos. Dahil alam mong poprotektahan ka ng Lord. Amen po ba? Kaya sabi po dito, as they began to sing and praise, nung mag-umpisa na po silang magpuri, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir who were invading Judah and they were what? They were defeated. Gusto niyo po manalo sa mga problema binabato ng Diablo po sa inyo? ang palaban po diyan, magpuri kayo sa Panginoon. Give thanks to the Lord for His love endures forever. Magpasalamat ka na. Amen. Magpasalamat ka na. Alam mo, matagumpay ka na kahit anong problema meron ka, kahit cancer pa yan, kahit ilang milyon pa ang utang mo sa Diyos, walang imposible. Kapag nagpuri ka, as you began to sing, sabi dito, as they began to sing, the Lord defeats all the enemy of Judah. Gusto nyo pong manalo? magpuri po tayo sa Panginoon. Huwag mo na hayaan na hindi ka nagtataas ng kamay. Kung minsan yung hindi nagtataas ng kamay, buri ka yung lapitan. Gusto kong lapitan. Pwede ka nagtataas ng kamay, Diyos ka rin ba? Meron ka bang sariling mo? Punta ka sa planeta mo. Lahat tayo linikha ng Diyos. Dapat lang magpuri sa Diyos. Dapat lang magtaas ng kamay sa Diyos. Amen po ba? Dapat lang na sumayaw tayo sa Diyos. Magsaya tayo dahil matagumpay tayo kahit may mga problema. Hindi ko mo may problema ka kapatid. Loser ka na. Ang problema ng yan, pwedeng maging blessing po yan. Iyan po ang, ang tutunghayan po natin. Alam niyo po, naalala ko lang po sa Lamentations 2.19, sinasabi doon, kapag nagtataas ka ng kamay, para yan sa iyong mga anak. Pwede natin pakita po yun. Sabi yan, arise, cry out in the night. Tingnan niyo po, napaka-importante po kahit sa gabi, nagpupuri. Midnight, nagpuri si Napol. Sabi yan, ah, Arise, cry out in the night as the watches of the night begin. Pour out your heart like water in the presence of the Lord. Lift up your hands to Him for the lives of your children. Alam niyo po, ang mga anak po natin, hindi po natin mapoprotektahan yan. Kung paano dito sa mabalabanyas, yung yung two at saka three years old na magpinsan, namatay po sa loob ng kotse. Hindi po naprotektahan. Kahit kasama po natin ang ating manak, hindi mo mapoprotektahan. Meron po sa Manila, ah, pupunta lang sila sa mall. Buong pamilya po nadaganan po ng ng mixer truck. Nadaganan po ng ming kahit kasama po natin ating pamilya, ang protection po kay Lord. Paano ang protection? Magpuri ka. When you lift your hands to the Lord, para yan sa pagpapala at protection ng iyong mga anak. Para yan sa protection at pagpapala ng iyong pamilya. At kapag hindi mo tinataas ang iyong kamay, para mong sinasabing, kaya kong protectahan ang aking mga anak. No, lagi kang magtaas ng kamay sa Lord. Para yan sa iyong pamilya. Amen! Ayan yeah, po, na nakasulat po yan. But anyway, ituloy po natin. number seven, praising God is both beautiful and powerful because praise brings us blessings. Amen. Alam natin, bisang blessing yan Alam niyo po, pagkatapos po ng gera ni Joseph at na nanalo po sila, ang prayer lang po nila na protektahan sila ng Lord. Hindi sila masakop ng tatlong bansang ito. Hindi sila mapatay ng tatlong bansang ito. Pero alam niyo po, hindi na po nila prayer na pagpalain sila ng Lord. Three days po silang namumulot ng blessing. Itong hayan po natin dito po sa verse 24 ng second Chronicles 20. So when the army of Judah arrived uh, at, at the lookout point in the wilderness, all they saw were dead bodies lying on the ground as far as they could see. Napakarami po. As far as they could see. Ganito po karaming kalaban po nila. Pinatay po ng Diyos ang lahat ng yon. Para po sa Judah dahil nagtiwala po ang buong Judah sa Diyos. Not a single one of the enemy had escaped. Wala na kahit isa. Alam niyo po, pag sinol po ng Diyos ang problema mo, lahat isosolve po niya. Walang ititira. Kapag nagtiwala tayo sa pamamagitan ng pagpupuri po sa ating Panginoon. Verse 25, King Jehoshaphat and his uh, men went out to gather the plunder. Alam niyo po, sa gera po, kapag may plunder, uh, pinapakuha po ng Lord yan. Blessing po yan. But kung minsan may mga plunder po, may mga, mga kayamanan na ayaw po ng Lord, katulad po yung kay uh, Saul, lahat, wagala kayong titira, pati mga hayop patayin nyo. Sabi po ng Lord, wala kayong uwi-uwi. Pero naging pasaway si Saul. Remember the story. Pero dito po, pinapulot po ng Lord. Sabi niya, King Josiah and his men went out to gather the plunder. They found vast amounts of equipment, clothing, and other valuables more than they could carry. Hindi po, hindi po nila kayang buhatin. Kaya nga po ang nangyari. There was so much plunder, so much blessing uh, that it took them three days just to collect it all. Tatlong araw po silang namumulot ng ano. Nakapulot na ho ba kayo ng blessing, ng pera? Ako po siguro ang pinaka malaking napulot ko is 2.5 na binulsa ko. Hindi ko na yung kung kanino po yung mayari yun. Pero nung nagbabay po kami sa Clark years ago, meron po ako napulot 5,000. Uh, mga ilang 1,000 tsaka 500. Pero hindi na po ako masaya kasi po buwat po nung nakapulot ako ng ano, na naisip ko, kawawa pala yung nakahulog nito. kako. Naisip nyo ba yun pa? Nakakapulot kayo ng pera. Pero ang sarap ng pakirandab kapag nakapulot ka ng pera, hindi ba? Andiyan, 20 pesos. Diyan mo yan, Nakakasaya. Parang ang ganda-gata sa mata ng pera. Lalo na ka rin, lupang pera. Gandang-ganda po sila sa ganyan. Pero ako nung napulot ko yung 5,000, honestly, nag-alala po, kanino la kaya, niya Bumaba ako sa bike, kinuha ko po. And then, maya-maya may dumarating na nakamotor, Ang sabi po niya, Boss, boss, kanya meron po kayo nung nakitang pera na na kumalat po dito. Sabi ko, magkano ba? Uh, ganito po siya, tapos describe pa niya kung ilang 1,000, ilang 500. Kaya hindi ako umalis, ako alam ko merong babalik. Eh, Binigay ko, tuwang-tuwa po siya. Tuwang-tuwa din po ako. Hindi po ako natuwa. Hindi eh, ko 5,000 ako. Naaahawa po ako sa ano. Kaya manibat, manibat po yan. Pati may kapulot kayong kayo. Kaya, lumawi ako pa kanina. Yung iba, di. Panahin pang mako. Makain na la rin lamaran eh. Di ba? Nena, no kagayan, tara muli ta na. Sige muna na kaya na. Try na. At least game maglaki makapuka kami. Uwat ot ganyan kaya na. Ala, bori kong makapwesto makakanin. Ba. Pero masarap pong makapulot ng pera. Ito pong mga ano no? Ito pong mga uh, taga-Juda na namulat po sila for three days. Tuloy po natin. Ang sabi po dito, "The verse went on the on the fourth day they gathered in the valley of blessing." At sa Hebrew po yan, Valley of Beraka. No? Sabi niya, Valley of Blessing, which got its name that day because the people praised and thanked the Lord there. It is still called Valley of Blessing today. Alam niyo po, yung Valley of Nagera po, problema po nilang napakalaki, it turned out to be a Valley of Blessing. Ano po ibig sabihin nito? Sa bawat problema mo, kapatid, pwedeng maging blessing yan. Problems are blessing in disguise if you learn to praise the Lord. Amen. Kaya magiging, valley of blessing, three days po silang namumulot ng blessing. Ano po sabi ng James 1.12? Blessed is the man who perseveres under trial because having stood the test, that person will receive the crown of life uh, that the God promised to them, to those who love Him. Amen. Pinagpala yung taong nanugumpay. Hindi, hindi, hindi nalupaypay, hindi nagmanukan sa problema. Amen. Kaya nga po yung mga problema po natin, value of blessing po yan. The devil meant it for evil. Binigyan kang ka problema ng diablo para pahirapan ka, para patayin ka. Pero inalaw ng Diyos yan, kapag nagtagumpay ka dahil nagpupuri ka sa kanya, magiging blessing yan. Amen po ba? Mapag-aaralan pa po natin yan sa mga susunod po, paano nagiging blessing ang ano. Ewan ko lang po kung mag po kayo dito, dalawang ano lang po, 843 na, bibilis ako na po. Praising God is both beautiful and powerful because praise brings us to self-denial. Ayun na, alam lang, amen. Naalala niyo po yung topic po natin about ano po, uh, denying ourselves? Bakit nais po ng Panginoon na i-deny po natin natin na sarili? God wants us to deny ourselves to save us from ourselves. Because the most dangerous person sa buhay po natin, yung sarili po natin. Pag naging makasarili ka, that is very, very dangerous. Ang sabi po ng Jeremiah 79, the heart of a person is the most deceitful above all. And be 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 it is the most wicked. Who can understand it? Sabi po diyan, ang puso po ng tao, ang tayo mismo, ang pinaka sabi po diyan, lang. Kaya sabi ng Lord, deny yourselves. Hindi ayaw hindi po tayo, hindi po pinapadenay ng Panginoon ng ating mga sarili, yung yung hindi na nakita papakainin, sabi mo hindi nakita ang katawan ko hindi nakita papaliguan. Na hindi po 'yon. Yung mga kagustuhan po ng laman, dapat po dini-deny po natin. Uh, hindi po para pahirapan po tayo ng Diyos. Dahil kapag dini-deny po natin ang ating mga sarili, ito po yung pinakamagaan sa lahat. Dahil minsan ang nagpapahirap sa ating buhay, sarili po natin. Bakit mag magulo ang mundo? Dahil ang tao, because of self. Bakit magulo ang tahanan? Madalas because of self. Bakit nag-aaway ang mag-asawa? Madalas because of self sa sarili po. And that is why kailangan mamatay ang sarili po natin. Kaya ito po, kung tunay ka nagpupuri, meron kang self-denial. Hindi ka mahi, Yung anong self-denial dito, hindi ka nahihiyang magpupuri. nagpupuri. Hindi mo na iniisip yung dignidad mo. Yung iba kaya ayaw pong gumalaw, ayaw magpuri kasi iniisip nila, ang baduy, tignan mo sila ang baduy nila. Actually po, mas baduy po yung hindi gumagalaw para sa Diyos. Amen? Ang iniisip po nila, dignidad po nila. Yung hindi gumagalaw, ano po yan? Pwede mo siyang ikumpara doon sa kabaong na nakahiga. Hindi siya gumagalaw. Pero kung buhay ka, gagalaw ka. Ang sabi po ng Bible, and all the trees of the fields clap their hands. Bakit? Buhay po yung mga halaman. Pinapalakpak daw po nila yung mga, mga kamay po nila. Anyway, tignan po natin ang kwento po dito. Sa 2 Samuel 6, 2023, when David returned home, alam niyo po, ito po yung nais nice po ni David na i-ano po yung, uh, Ark of the Covenant. Na hindi po niya maiuwi-uwi. Namatay po si Uza dahil hinawakan po niya nung natalisod po yung baka, ibinigay mo na kay Obed Edom. Nung binigay po kay Obed Edom, nabalitan ni David na pinagpapala ang buong sambahayan po ni Obed Edom. Gumawa po nang parang si David, um, ginawa po niya kung paano talaga dapat buhatin yung Ark of the Covenant, dapat mga Levites po. So habang po yan, binubuhat ng mga, I think, mga 20 kilometers po ang layo, every six steps, nag-aalay po ng isang isang bull at saka isa pong batang baka si David every six steps tapos sumasayaw po si David kaya nga po nung sumasayaw siya sabi dito when David returned home to bless his household Michael daughter of Saul came out to meet him and said how the king of Israel has distinguished himself today going around half naked in full view of the stupid girls of his servants as any vulgar fellow would alam niyo po kasi nung nagpupuri si, si David Kinuriti sa Espo kay Michael. Asawa po niya. Sabi niya, hari pa man din ito kanya. Hinubad niya yung, uh, nakaubad siya para magpuri sa Panginoon. Hinubad niya yung pagkahari niya. kanya Nakakahiya siya. Talaga pong dinispise po niya si David. Kaya ano po sagot ni David kay Michael? The, David said to Michael, It was before the Lord who chose me rather than your father or anyone from his house when he appointed me ruler over the Lord's people Israel. I will celebrate before the Lord. Ang Diyos ang nag-promote sa akin, ang naglulok, hindi ang tatay mo. And therefore, magsasaya ako sa Diyos, ang sabi po niya. I will become even more undignified than this. And sabi po niya, and I will be humiliated in my own eyes. Kahit nakakahiya, magpupuri pa rin ako sa Panginoon. Kahit mawala na ako ng dignidad. Pero maraming Kristiyano, ang iniisip po nila, ang ganda pa man din ng suot ko, tapos lulundag-lundag ako, tapos ano, ang kakapal po ng mukha po nila. Sino ba? Sino Si David po, hari po siya. Hindi lang siya basta hari. Hari ng Israel na pinili ng Diyos. And yet, hindi po siya nahiyang magpuri. Walang kwenta sa kanya ang dignity. Sino po dito nanghahawakan sa inyong mga dignity? Hindi nyo po madadala sa langit yan. Pwede nyo dalhin yan sa impyerno. Kapag nanghawakan kayo sa mga dignidad nyo. Si Kristo, nakahubad po. Tinanggal niya yung siya po'y Diyos na nagkatawang tao. Tinanggal po niya yung dignidad niya. Mapurihan lang niya ang Ama. Amen. Wala po tayong dapat uh, sinireserve po sa ating Panginoon. Ang tunay na Kristiyano, ang tunay na pupuri, hindi po sila nagre-reserve ng dignity po nila. Katulad ni Haring David. Kaya, pinag, kaya po ang anong tawag ng Diyos kay David? A man after God's own heart. Dahil marunong po siyang sumamba at magpuri sa Diyos kahit saan pa. Kahit mawala yung dignidad niya bilang hari. Lastly, praising God is both beautiful and powerful because praise brings us to full surrender. Ang tunay pong nagpupuri, ang tunay na kristyano na nagpupuri po sa Panginoon, meron siyang complete surrender sa Panginoon. Na kahit anong problema mo, kahit gaano, gaano kabigat ang problema mo kapatid, patuloy ka pong nagpupuri sa Panginoon. Meron pa, meron pa, bang, meron bang tao na mas mabigat ang problema niya kaysa kay Job? Yung problema kung nagda-dialysis ng 70 years, wala pong kwenta to sa naging problema ni Job. Nung pinayagan po ng Panginoon si Satanas, Nung walang siyang patayin, nasabi sabi po kasi ng Lord, Nang kita naman po itong anak ko ito, upright yan, matuwid yan. Kaya lang, kaya ka pinupuri niyan kasi pinagpapala mo siya. Tanggalin mo ang pagpapala, sabi po ni Satanas, Tingnan ko lang kung di kanya sumpain sa mukha mo. Sabi ganyan po kabastos magsalita si Satanas sa sarapan ng, sarapan ng Diyos. Sabi ng Lord, cool lang ang Lord. Sabi niya, sige, huwag mo lang siyang patayin. Nung nakakita niya ng opportunity si Satan, ang mga apat na servant po, uh, apat na servant po, na dumating po. Na sa uno, sabi po niya, ako lang po yung nabuhay. Uh, Ninakaw po yung ganito. Then, di pa tapos nagsasalita. Sabi po, kung alam niyo po yung kwento, dumating yung second servant, third servant, yung fourth servant. Ako lang po ang nabuhay, sabi din po niya, ang yung sabtong anak po ninyo na matay lahat. Ano po ang response po ni Paul? Sabi po sa Job 1, 2022, At this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship. He did not fell to the ground to complain before God. Pero madalas tayo po, konting problema lang, konting kasagitan lang, nagko-complain po tayo. But si Job, napakatindi po ng problema niya. Nawala ang lahat ng kayamanan niya, nawalang sabay-sabay ang kanyang sampung anak. Nagdadalamhati po ngayon yung namatayan po ng 2 at saka 3 years old. Napakasakit. How much more? Yung 10. Sabay-sabay. And yet, si Job po nagpuri pa rin. Sumamba sa Panginoon. And sabi po niya, Naked I came from my mother's womb and naked I will depart. The Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Ang sabi dito, buhubad akong lumabas sa sinipupunan ng aking ina Hubad din akong aalis. Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang kumuha. Purihin ang ngalan ni Yahweh. Purihin ang Panginoon, ang sabi po niya. In all this, ang sabi po dito, ang sabi po dyan, Job did not sin by charging God with wrongdoing. Hindi nagkasala si Job dahil inesing kanan ng Diyos. Hindi niya sinisi ang Diyos. Madalas kung minsan kahit kristyano sinisi ang Diyos. Lord, bakit ganito? Bakit? Alam niyo po, kahit masakit, no, nakatulad ni Job ang ating mga problema, magpuri pa rin tayo sa Panginoon. Hindi pa nagtatapos ang kwento dito, binigyan pa siya ni Satanas ng anok sa kasi sabi, niya, oh Job, sabi, uh, uh, oh, Satanas, sabi mo, nun, oh tingnan mo, hindi pa rin ako tinakwil ng aking anak, sabi ng Panginoon. Eh, hindi kasi healthy pa siya, bigyan mo na karamdaman niya, hindi ko lang kung, hindi ka sumpain sa mukha. Pinayagan din ng Diyos, binigyan po siya ng mga pigsa, ng mga sugat mula ulo hanggang talampakan na inuud po, kung mababasa niyo. Nangangamoy. Anong sabi ng kanyang uh, kanyang uh, asawa? Mau mautak si Job eh. Yung bungbunga era asawa, hindi niya pinatay. Alam niya siguro masama ugali ng asawa niya. Tinormen. Sabi po sa Job 2.9.10, "His wife said to him, are you still remaining uh, remaining your integrity? Are you still maintaining your integrity? Integrity is faith. If you have faith, you will have integrity. If you don't have faith, wala kang integrity." Because if you have faith, meron kang takot sa Diyos, gagawin mo ang tama. And that is integrity. Ang sinasabi ng sabi niya, are you still holding on to your faith? Are you still maintaining into, uh, your integrity? Curse God and die, he replied, you are talking like a foolish woman, ang sabi po ni Job. Para kang baliw na, ba ba na babae, sabi niya, shall we accept good from God and not trouble? In all this, Job did not sin in what he said. Tatanggap lang ba tayo sa Diyos ng magbubuting bagay? Hindi ba natin tatanggapin din yung mga problema? Sa lahat ng, sa lahat ng ito, hindi nagkasala si Job sa kanyang salita, sabi po dito. Alam niyo po yung pangyayari sa Job chapter 42? Double blessing binalik ng Lord. Kung marunong kang mag-self-deny, kung full surrender ka, kahit may pagsubok, pagkatapos ng pagsubok, dobling pagpapala ang ibabalik ng Diyos. Amen. Kaya ang tunay pong mananampalataya, anuman man po ang pagsubok natin, anuman man po ang ating kalalagayan sa buhay, mahirap man, natutorment man po tayo ngayon, nahirapan tayo, nagsasuffer tayo ngayon, magtiis lang po tayo at magpuri sa Panginoon. Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang kumuha, purihin pa rin ang Panginoon. Ubat tayong dumating, ubat tayong aalis, purihin ang Panginoon. Amen. Binigyan, pinayagan ng Diyos, magkaproblema tayo, purihin pa rin ang Panginoon. Pero kapag pinagtagumpayan mo yan, blessed is the man who perseveres under trial. Because having stood the test, you will receive the crown of life that God has promised to us for those who love Him. Amen po ba? Amen. So mag-review na po tayo. The beauty and power of praise. Number one, praise brings us uh, to God's presence. Praise brings us to fullness of joy. Praise brings us peace of mind. Praise brings us strength. Praise brings us freedom. Praise brings us victory. Praise brings us blessings, praise brings us to self-denial and praise brings us to full surrender. Psalms 103:1-5 before we take the Holy Communion. Hayaan uh, niyo po mabasa ko po ito. Praise the Lord, my soul, all my inmost being praise his holy name. Sa ibang sali, bless the Lord, O my soul. How do you bless the Lord? You praise him. Praise the Lord, my soul, and forget not all his benefits. Magpuri ka, huwag mo kalimutan, maraming benepisyo. Ano po natin, maraming benefits sa Lord, lalo na sa pagpupuri. Ano po yung mga benefits dito? Praise the Lord, my soul, and forget not all His benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases. Hallelujah! Sabi dyan, who redeems your life from the pit. Dati patapon ang buhay mo. Sabi po dito, but now He crowns you with love and compassion, who satisfies your desires with good things, so that your youth is renewed like the eagles. Amen. bago ng Diyos ang ating kalakasan. Pinagpapala niya tayo kahit yung hindi lang mga needs ang binibigay niya. Even our desires, pinagkakaloob ng Lord para lagi tayong masigla. When you praise God, you will receive all the blessings, all the benefits in Jesus' name. Say, praise the Lord. Amen. Say, hallelujah. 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 Sige po, palakpakan natin ng Lord. Tayo